Hello everyone! Kumusta kayo? Ako si Teacher Roger. Welcome back to my channel. So, yun na nga, nasabi ko sa Facebook na gusto kong magpa-raffle. Kasi the reason behind it, kasi sa bukas, April 22nd, is anniversary ng papa ko. It's 10th death, 10th year and death anniversary ng papa ko. Ikasampung taon. So, naisipan ko, in honor of my father, gusto ko sanang mag-share ng blessings, mag-give back. Kahit maliit na halaga, basta galing sa puso. Right? So, yun nga. So, bukas is death anniversary ni Itay. Papa ko, we call him Itay. So, pang 10 taon na po niya na wala sa amin. So, gusto kong magpa-raffle in honor of my father. So, pagpasensyahan nyo na kung maliit lang na halaga ang makukuha ninyo, pero taos puso kong sinishare ito kasi hindi nababase ang pagtulong o pag-share ng blessings sa kapwa sa pamamagitan ng halaga, hindi nababase doon. So yun, so ang gagawin nyo lang is kailangan nyo lang sagutin ang tanong na ito. You just have to answer this question. Okay? Sagutin nyo lang po ang tanong na ito. Madali lang na tanong. Okay? Ayun, so i-comment nyo lang ang sagot ninyo sa baba. So, madali lang na tanong. Okay, kahit anong sagot, basta yung idea or opinion ninyo, i-comment nyo lang po sa baba. Dito po yun. Alright? Okay, so pipili tayo ng 10 sa mga nag-comment. Sa mga comments sa baba, pipili tayo ng 10. So, ira-raffle natin yun. Okay? So, lahat ng may comment ay kasali sa raffle. Okay. So, pipili po ako doon ng 10 mananalo ng 1,000 pesos. Yan lang po ang kaya ko. 1,000 pesos sa 10 is 10,000. So, it's 10th year anniversary. So, ino-notify ko kayo. So, please don't forget na mag-subscribe ng channel para ma-inform ko kayo kung kayo ang nanalo. Okay? So, ang raffle ay gaganapin natin sa April 30th. So, katapusan ng buwan na ito. Tapos, ang entries mag-close sa April 29. So, pwede nyo pang sabihan yung mga kaibigan nyo or share ito sa mga kaibigan ninyo para sila din ay swertihin. So, kung hindi kayo manalo sa raffle na ito sa katapusan, huwag kayong mag-alala kasi may mga susunod pa tayong pa-raffle ulit sa mga susunod na buwan. Bawat special na okasyon sa buhay ko, sa pamilya namin, ay gusto ko mag-share ng konti, mag-share ng blessings na isinishare lang din sa akin sa pamilya namin. So, kaya kung hindi kayo mananalo ngayon, huwag kayong mag-alala, baka sa susunod, kayo naman ang swertehin. Alright? Kayong manalo ng iPad or manalo ng phone. Yun, so, I wish you the best. Good luck po. Yan, so, kung gusto nyong i-share ito sa mga friends nyo, is no problem. Pwede nyong i-share. Okay? Salamat po!